Yo, what is up mga idol at welcome back dito sa ating panibagong video, no? So meron tayong mga ituturo ngayon dito, no? Tungkol ito sa mga Facebook violation, no? So yung topic natin ngayon mga idol is paano paano natin ma-secure yung ating mga Facebook account, no? Para hindi tayo madaling ma-hack. So ayan, ingat-ingat tayo mga idol kasi maraming paraan yung mga hacker, no, para makuha yung mga Facebook account, no. So ayun, meron akong i-share sa inyo na isang Facebook, no, na nagkaroon ng ganitong notification, no. So kadalasan ito nangyayari sa mga notification sa Facebook account natin, no. So ayan, yung mga tinitira dito mga idol is yung mga sikat na mga vlogger, no. So ayan, papakita ko sa inyo halimbawa dito itong Facebook na ito na hinahawakan ko ngayon mga idol. So ayan, ito si Storebot mga idol, no? So sikat na to mga idol, nasa 209,000 followers na siya mga idol, no? So nakita niyo dito sa notification niya, meron na namang bagong notification na lumabas dito. So about an hour ago. So bago lang talaga mga idol, no? So nakalagay dito unusual activity detected, no. So ayan, yan po yung mga uso ngayon mga idol, no. So marami dyan mga idol. Yung last time is meron din, hindi ko na ma-recover kasi mga ilang araw na yun lumabas, no. So ito, click natin to mga idol, no. So ito po yung isang hacking mga idol, no. Ito yung mga paraan nila para ma-hack yung mga Facebook, no. So nakalagay dito mga idol, ayan, no, unusual activity detected. So huwag kayong makumpiyansa dito mga idol kasi kapag na-click niyo po itong link na ito, ayan, no, visit admin tech page ID 13, no. So kapag na-click niyo yan ay siguradong mawawala kayo sa inyong Facebook account, no. So yan, yung Facebook page nyo is makukuha na nila, no. So huwag nyo i-click yung mga link na ganito, no. So ayan, no, basahin natin. Your page is not following our community standards and terms of use. Using someone else fake name, photo, share content that misleads others users, no, insulting others users, no. So your page is no more visible to other people. Only those who manage can see it, no. If you think this was a mistake, you can request a review by clicking this link, no? So kung hindi ka marunong basa-basa or ano, so sana po nakita nyo to, no. And isa rin po itong awareness sa inyo mga idol na itong mga ganitong klaseng pang-hack is ayan, nagkakalat na ito ngayon. So ayan, ito po yung bago mga idol. So kung i-click niyo po itong unusual activity, isa po yung page account, no. So ayan, no. So 1 likes, 1 follower. So bagong-bago pa lang ito, no. So madami siyang sineshare dito, no, na mga sikat na mga Facebook page, no. So ayan, 12 minutes ago. Ayan, so isa na dito si Storebot yung kanyang sineshare, no, para mag-notify. And ayan, magiging ano yan dito, makalagay yan dito, no. So ayan, awareness ito mga idol. Dapat aware kayo dito para ayan, hindi ma-hack yung mga Facebook account niya, no. So ayan, no, ito po yung sinishare niya, yung cover photo niya, no. So ayan lang po mga idol, sana po yung nakatulong itong video natin, and don't forget to like, share, no. And simula ngayon mga idol, ito po yung pinakauna nating tutorial and mga tips about Facebook, no. So sa susunod na video ay ganun pa rin yung ating in-upload, no. So ito na po yung content natin dito sa Hildato TV, no. So sana po yung nakatulong ito, and don't forget to like sa ating video ngayon. And ayan, mag-request kayo kung ano po yung gusto niyong ipapa-review dito sa ating YouTube channel. So maraming salamat sa panonood.